Kaya pinlay ko na. Play na ako. Why?
Itong aking mga konsehal, itong board member, at ang ating nag-iisang vice mayor, at syempre, galing kami, ha? Ay! Kahit ganitong gabing-gabi na, at pag-oras ng mga lungkot, at nagdidilim ang inyong paningin. Tingnan nila ang larawan ng aking kuya at pagsigilan. Ito ha, kung si Mayor Tony eh mabait at matapang pero mapagmahal. Ako, nasubukan na natin dahil ako mas matapang, mabait, mas nagmamahal din. Ito, ito pinakamabait sa amin. At sigurado ako, kayo ay mamahalin din. Hindi kayo mababayaan. Ha? Kaya, hindi naman tumapos sa ano, sa pagmamahal. Hindi naman. Ang pangatlong mayor niyo na halili, wala lang iba. Ay, pagkakatiwala ko ang aking kuya sa inyo, tanungin niyo, bagong bayan, kayo na bahala mag-alaga sa aking kuya, ha? At Hidalgo, umapala ng tingira. Asan ang taga Hidalgo? Ito ay ilang taon na natin kasama at matagal nang naglingkod sa inyo. Mas matagal ang paglilingkod niya sa inyo kaysa sa akin. At sa kanya ko pinapasa ang aking kuya, attorney, ang pangako niyo lang sa akin. Ang aking kuya ha? Hindi yung ate ko. Ito ha? Ang attorney, ang ating vice mayor ng Tanawa. Wala nang iba. Subok na. Huwag na tayo magpalit. Ano po? Ha? Ito na. Sabihin ko sa kapila. Ito na. Ha? Salamat, attorney. Salamat. Ay, okay. Baka kasi natin konsulong lang may sana.
ating kasama na. Huwag na nating bibitawan. Ha? Para tuloy-tuloy ang kanyang servisyo sa inyo. Ano po? At ito'y nag-is. Alam mo, kasama naman niya si Attorney Junjun, ay huwag na natin iiwan. Ha? Pwede ka? Alam. Okay. Ate Consi, hindi kaya? Ay, Miss Bunga. Ako ba, Miss? Ate Consi, ano to? Nakaskratso ko. And Judy, takin. Oh, Miss Bunga. Hindi na. Ito, si Ate Consi, kilala naman ninyo. Eh, ito naman ang Adi Incomber para tuloy-tuloy din katulad ng aming kinakapatid na si Glenn din ano po, ha? Huwag ninyong makalimutan. Ha? Kasi naalala ko yung kakapatid, nag-house to house tayo, ito yung malungkot. Pero, okay na. Ayos na, di ba? Ang tara ng hair na. Ang haba ng hair na. Ha? Tama? Ilan na kayo pa ba? Tatlo na kayo, no? Ay? Tatlo na kayo. O, oh, at least ngayon, tatlo na ang ating kapatid na babae sa SP. Ha? Thank you, Ate Consi. Eski! Eski po rin eh. Pinungayin ni Consihal na ha? Ah, asan ang mga SP natin din eh? Kapataan, ayan. Ganun naman ako, diba? O, oh, kilala naman po ninyo. Siya po yung party na po ng SP natin. At familiar na siya. Kaya be confident po. Kabisado na po niya ang mga pamalakad po sa SP. At gawin na natin talaga noong konsihal ang ating SP president. Okay? Tiwala na lang po. Huwag kayong mag-alala. Ito naman ay, ang gusto lang naman ay makatulong. Kaya, kinas ko. Eh, ito, principal. Eh, ito, ito, alam mo, alam na ito. Oh, ano ang pakilala sa kanya dati? Ha? Oh. Vice President Lina. Eh, kasi nga hindi na kumuha ng artista, at least meron din politika, ano? Ha? O, huwag niyo nang kalimutan, paalala lang po, kasama pa rin po natin si Herman de Sago. Okay? Salamat. Anghel. Ito ang anghel na mabilis lumipad. Sa bilis ng lipad. Bilis ng lipad. Ang bilis ng lipad ng pangyayon. Kasama naman natin dating independent na tumakbo, ngayon ay kasama na natin sa video. Ang Angel Dulus po, kasakasama. Salamat po. Sigurado po lang na ah. And the return of the Jedi. Amin. Ito, ito ang aming kapatid na naiwan pero ngayon ay hindi pa rin bumitaw o bumabalik. Sana naman po ay pagbigyan na po ninyo ng gusto. Ah, ang asawa naman po niya si Attorney Jaleen. Kilala naman niyo po si Attorney Jaleen. At ito naman ang kanyang ang kanyang asawa ay mabait naman. Ang gusto natin, yung mabait at may malasakit sa inyo. Kaya huwag po natin kalimutan si Jeremy na yun. Salamat. Sister, halika. Ito po. Dahil ang kanyang mama ay gumraduate na. Kilala, kilala niyo kaya? Yes. Dahil si Tito Sammy ay nag-graduate na, ito na, kasama naman, at
yung kinatitiwala po niya ang kanyang anak sa akin. Ito po yung si Shirley. Ito ay yung ating kapatid. Alam po naman natin, matino at mabait. At ito po ay bunga po ng pagmamahal ni Constance namin po sa mabuting asawa niya doon sa main room. Ito na, mahal naman. At tanggap-tanggap naman natin. Ano po? Huwag niyo kalimutan, ha? Si Shirley Platon. Huli kami nagka sa lubong niya sa INCE. Napasabot pa doon si Pagkabais, no? Ito naman eh, kaibigan natin. Akala niya doon ay hindi. Pero ating pong kasama. Dahil po, alam naman po niya, kapag totoong serbisyo, dito po sa atin ay totoong serbisyo. Ayun ang gusto po ng ating kapatid na si Marisa Tabi. Kaya, alam niyo po naman na kasama po niya si Daddy noon. Hindi naman po niya kami iniwan noon. Nagkataon lamang na alam naman natin, syempre, hindi niya ako kilala noon. Ngayon, kilala niya ang aming kilala niya ako at kilala niya ang aking kapatid. At ngayon ay alam na natin, sigurado na tayo. Kung si Marisa Tabi ay nandito kasama natin, alam na natin kung ano ang totoo. Tama? Kaya, please po, iusap po sa inyo, isama po natin si Konsehala Marisa Tabi. Thank you po. One, two, three, four, five, six, seven. Si okay mo na. Kapatid po namin sa sais. Sino pang wala? Siya lang. Sina? Sino? Ay, baka magwala si Chupani. Hindi ako pagluto ng nilunan. Eh, Chupani, utang ka sa akin ng nilukan na sabi ko sa'yo eh. Ano ha? Sa Sabado ha? Saan si Chupani? Ano yun yung natin yun? Chupani, yun yun yun. Pring yun yun. Halika! Oh, ang dati ko. Nagagalit ang asawa ko sa may kapag ng mga kapag awarawin na lang ng ganda lalaki ko ay nangis ko. Ay, tama na. Ang dami na eh. Ang dami. Madami na. Dumadami ang aming kumagana. Ito ang dating kapitan sa sabi. Kaya ito pong sa akin si Chupani. Ha? Chupani! Chupani! Hindi mo alam ko kung kalimutan, ha? Hindi ko alam ba't hindi ito ang tumakbong konsulat. Alam niyo kung bakit? Busy sa asawa, kitidahan sa nag-aalaga, at sa nanay niyo. Alam mo ito? Ay, ito nga! Ako nandito yung nanay mo! Sige dito, dali! Kaya ako po yung tatakot sa mga lagi dito. Kasi ang dami kong pamangkin dito, lalo sa kapabaya at saka dito. Talagang ang tawag sa akin ni Tiffany, Tiffany. Eh pagdating sa pamangkin dito, Chupani. Nakita niyo na? Ha? Nakita niyo na? Oh, hindi mo mapagkaila. Ha? Ito din. Oh, kadino hindi ganyan. Relax mo ito kanini. Ayan, stop walking. Ayan.
ang mga iso. Yan. Ano, si Chupani, ha? Chupani! Ito nga, itong isang mundo ay naging, itong huling election ay number 11. Hindi umabot. Sayang. E di ka nag-eliminate, ano? Ay, sa kanya yung 11, yung pagkalungin, dalawa. Ay, laki. Baka naman siguro naman ngayon ay hindi na siya 11. Mas mataas. Sa loob ng 10. No? Kaya, ito naman yung pagbigyan na natin. Sige mo naman ay konting kebo na lang sana eh. Kasama na dapat natin siya sa SK. Ano po? Kaya, ayun na akong bahala dito sa pinsan na ito. Ano? Okay. Sige na, tama na. Okay, hindi ka naligo. Okay, mag-upo. Okay na yun. Pero, nataas ko daw ang kanyang kamay. Ito na nga may pinsan ko. Ito na may mabahin. At mapapakiusapan. Ano? Lumalakit naman pag nakataas ang kamay mo. Yan ba? Ayun. Kita mo? Then, oh, kaya, makakatulong na siya. Okay. Ang karamihan sa inyo, nagtataka o nag-visit, ano ang aking gagawin pag nandun na ako sa Congress na kasakasama kayo. Siyempre, sa Congress, hindi lang ako mag-isa doon. Siyempre, kasama ko ang ating board member na si Duty Balba. No? At ang ating pong vice governor na si Anton Hernandez. And ang ito naman si Anton Hernandez, si ating kapatid. Yusef na eh, maayos na yung bumaba pa dito sa atin kasi hindi niya matigis ang Batangas. Tinanong ako ni Yusef noon, anong gagawin ko? Kasi merong iba ulit na gusto lang makaupo. May mga tumatakbo, gusto lang makaupo. Gusto lang magkaroon ng posisyon. Ni hindi man lang nila inisip ano ang maibibigay nila at makukontribute sa inyo. Ay sayang naman kung ang mga tao yan ay mauupo. Na gusto lang makaupo. E nandito na po sa inyong harapan kung para hindi na kayo mag-isip. Ano po? Maragang tanawan lang. Ang ating pong partido, ang ating pong mga kasama ngayon sa harapan, buo ang loob nila. Kahit yung iba o sa kanila ba, pero buo ang loob. Ay, nag-guess niya. Pero, alam niyo kasi, ang aking gagawin naman po doon sa Congress as a lawmaker, hindi lang naman yun. Siyempre, ang mga pangangailangan sa buong 3rd District ay ang importante, ang kasama kong magiging mayor dito sa 3rd District ay madaling malapitan din ninyo. Di ba? Ang gagawin ko po dahil yung experience ko as an LGU ay kailangan ko din ng appointment sa aking sa congresswoman. Kaya ang hirap din sa hindi ko natin alam kung sa pupunta, no? Yung iba ng ating mga kababayan doon sa palibot ng daan na napakalayo, ay mamamasahin pa, magbiyahe pa para makapunta. So ang gagawin ko ng inyong lingkod,
Ako po, bilang Congresswoman Sweet Halili, maglalagay ako ng opisina sa bawat bayan para ako na ang lalapit sa inyo. Dahil ang ayoko sa lahat ay yung kayo ay mahirapan pa maghanap at kung saan nyo pa mahanapin, hindi nyo kumanap. Kaya ang importante ay meron akong opisina, meron akong tanggapan sa bawat bayan para hindi nalalayo ang mga ibang kababayan natin. At napakahirap umiyake. Tama? Ayos ba sa inyo yun? Para ito, mabilis din na makausap din namin ang bawat LGU, ang bawat mayor. So kapag kapunta ninyo sa opisina po ng mayor, dyan sa City Hall po, at meron pong i-endorse ang inyong mayor na hindi niya ngayang ayusin at kailangan ng tulong ng inyong lingkod, Congresswoman Sweet Halili, ay pupunta lang doon sa aming opisina, ipapasa, hindi na kailangan din lumayo at maghanap pa. At maglalagay po ako ng mga tao dyan sa bawat opisina niya na laging bukas para sa inyo. At ang mayor nyo dito sa Tanawa, may kapatid ko pa, ay napaka-convenient. Napaka-convenient. Dahil hindi ko lang kapatid yan, pero sanay kami magtrabaho. Alam namin, kapisado namin kung paano kami pareho magtrabaho. Tating kami lagi. So, ang aming gagawin is normal na lang. Sasabihin na lang niya sa akin, oh, Kong Sweet. Teka, parang ang pangit yung patanggal, Kong Sweet. Okay, Kong Sweet. Kong Sweet. Congresswoman Sweet. Pwede pero sa akin, kuya ko naman yan. Kaya Sweet lang tawag niya sa akin. Eh, okay na. Out of due respect, then, no? Eh, kuya ko pa rin yan. So, kaya paglalapit niya sa akin, sasabihin siya, oh, tulungan mo naman kami dito sa Tanawan kasi nakapusin kami dito sa aming budget at ang aking mga proyekto para dito sa Tanawan ay para ma-utilize namin lahat at para hindi kami kapusin at mapatayo namin lahat ng infrastructures na nandun sa may ita mo ay may pinina natin sa Tanawin News. Pwede sabihin ko lang, okay, magdala-upload na ako. Hindi ba? Madali. Ganyan din ang gagawin ko sa ibang mayor, sa ibang bayan. Sa, isipin mo, 256 barangays sa 3rd district. No? So, sa 12 na mayors na aking mga kasama, ang mga kausap, kami po ni Bukal Rudy Balba ay magtutulungan. At kami ang inyong boses doon sa Congress. Kaya bukod po, ito ha, para malinaw tayong lahat, uulitin po para doon po sa mga hindi nakaalam at hindi pa ho nababalitaan, ang ating pong 3rd district, ang goal ko po ay maging 3 distrito. Alam niyo ba kung bakit napaka-importante na maging 3 distrito na tayo? Mas madaming boses doon, mas may mga kasama kami, at mas may tutulong bukod sa madagdagan ng ating budget. Kasi yung dati, labing dalawa tayo naghahati sa isang budget. Ngayon, magiging 3 na. At tinatiin natin magkakapatid. Kaya ang ating pong Santo Tomas, gawin natin long distance, ang ating pong Tanawan, meron pa 3 kapatid para isa pang distrito at ang iba pang mga bayan, ang mga kasama ay magiging 3 distrito. Kaya ang 3rd district po ay magiging 3 distrito para lahat tayo happy, lahat tayo stay. Para po sa inyo, mga Tanawenyo, bilang Tanawenyo, ay ating pong idamay ang ating mga kapatid sa 3rd district na tayo po ay magiging isang distrito, ngayon ay magiging 3 sa susunod. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat at pagkatiwala po ninyo nandito na sa inyong mga harapan ang ating mga tayo. Ayan.
nandito na sa inyong mga harapan ang sagot sa mga problema. Tulad ng sinabi ko noon, kayo na hong bahala sa aking kapatid at napakaswerte nyo. Ito na ang pangatlong mayor na halilig na makakasama ninyo. Maraming salamat. Maraming salamat po kayo ng ating palapakan. Ang buti nila ng lusot ng Tanawan at pagiging ina ng 3rd District ng Batangas. Ating palapakan, Congresswoman Mary Angie Sweet Halilig. Maraming maraming salamat po. Bang Sweet. Wala po ka alis na, diretso po tayo. At this time, meron po tayo ang intervention number bago ang ating hinihintay na Mayor Mark Anthony Haligi. Ating palapakan ang Tisuro Ladies at siyempre ang Again, ating palapakan, Tesoro, pamilya, palapakan! Laan against the law. Pero mahali na rin sa akin yung aking record. Yeah.
Lagi pagkakaiba ng ito,
sinisiguro na namin, no? Tapos meron pa kami ilang pa? 40 days pa, no? Eh siguro, no, itsura pa niyan. Pagdating ng 40-50, no, parang inihaw na ilog na, no? Anyway, dahil kasi grabe naman talaga ang inip. Kaya talagang sobrang baw ako sa lahat ng ating volunteer, lalo na sa mga barangay functionaries na nag-assist po sa amin. Ano? Yan po ay nagpapakita ho ng malasakit. Nakita ho natin kung paano magmalasakit ang mga barangay functionaries. Nakita rin ho namin kung paano magmalasakit po ang mga volunteers. Sana ho ma-appreciate nyo kung gano'n namin pinapakita ang malasakit kami po ang Markat Tanawa. Kami po sa Markat Tanawa po ay lahat po ng plataforma ay tahi-tahi. Ibig sabihin tuktong-tuktong. No? Katulad na lang po kunyari sa infrastruktura. No? Tahi-tahi mo yan. Nakita mo natin dito sa bagong bayan, lalo na puro open po ang kanal sa first 100 days po. Lahat po ng kanal sa buong Tanawan ay tatakpan na po natin. Nakita mo natin si Chuchong ang sitwasyon. Ano? Lalo sa bagong bayan, eh, doon pa ko pinapadaan ng ano eh, Manila Water sa kanal yung ano eh, mga tubo. Yan ho ay ayusin mo natin. Para nakakasigurado tayo, malinis ang tubig natin at wala hong baha. Okay ho ba? Sa ano naman po ng kalusugan, nabanggit na ho na magpapatayo ng free hospital. Yan po ang isa sa plataforma na naiwan ni Daddy na gusto namin magkapatid ituloy. Hindi lang po yung magkapatid, kasama ho ang konseho ngayon. Alam niyo ba, nakabili na ho ng lupa para ho patayuan ng hospital dyan po sa Misambat. Sinasabi, doon po sa tabi ng baksakan. Sinasabi po nila, bakit doon pa ay sobrang traffic para ng emergency? Yan po itutuloy po natin ang pagpapagawa. Pero ho, itutuloy din po natin yung mga bypass na pinilano ni Dani para umalwang po ang traffic sa Baksakan. At yung kundi po plano niya na i-expand, no? Palawangin pa ang Baksakan para hindi na ho magka-traffic sa Lansakan. Lato niya yung pagsasabay-sabay, lato niya yung tayo-tali. Ano ho, yung kung pagpapataguyo po lalo ng Baksakan, ipartin mo yun ng agriculture programs po ni J.R. Manai. Ano ho, yan ho ay tahi-tahi. Magkakaroon pa rin tayo ng bypass, service road din po. Wala po pantay matanda hanggang Banjo East. Tutuloy-tuloy po natin yan. Yan po, plano niyan ay para po makita na na lahat ng dumadaan sa tollway na ang Tanawan City ay nagbubo. Pag nakita niya nagbubo niya, mas marami po mga investors na magpapatayo ng mga negosyo. Ano ho? Doon ho papasok po yung hawa po ni Sidney Marquesas na parang sa mass hiring. Dahil sa pag marami nag-invest, marami na kumastruct, marami pong magiging trabaho. 10,000 jobs ba? Tama ba? Yun po, 10,000 new jobs in the first year pala. Yan po ang plano po namin. Sa lala, kasama na rin ang pagpapagawa po din po ng mga farm to market roads. At syempre, para matulungan po ang turismo ay yung mga road widening. Alam niyo ba sa tourism natin, no? Meron tayong resort dito ngayon. Nag-invest sila, The Vineyard. Alam niyo yung The Vineyard? Diyan po ang pangalawang pinakamahal na resort dito po sa Batangas. Bakit mahal? Nakikita lang ang view. Yun lang po ang ecotourism. Yun po ang lalo po natin tutulungan na industriya. No? Sa pamuno po ni ano, ni Consul Glenwin Gonzales po. Palapag ko na si Glenwin Gonzales. Pinropose po niya na magkakaroon mo dapat ng isang tourism master plan
para sa lahat po ng sektor po, kaya natin bigyanin po ang buong tanawa for tourism, gagawin po natin. Ano po? Sa larangang edukasyon, nakita pa naman natin ang ginawa po, no? Ng aking kapatid. Dahil sa sitwasyon ng pandemya, nag-adjust po ang educational system natin. No? Yung po ang pamimigay po ng mga gadgets. Pamimigay po ng laptop sa mga teachers. Ginawa po niya. Palapakan mo natin ang aking kapatid. Pero ngayon, upang mawawala na ho ang pandemya, a-adjust naman po ulit tayo. Yung mga lumang classrooms ng Marcos-type building, papalitan po natin ng mga bago. Lahat po buong 48 barangays. Ano? At sa proposal din po ni Consul Herman de Salon, i-modernize po natin ang mga classroom. Kailangan up to the times. Free wifi, hindi lang niya sinabi. Pero actually, gusto lang po niya itaas ang antas ng standard ng ating edukasyon. Para naman po, no, tayo po mga tanungan nyo, pwede tayong mapagbakbakan ang mga estudyante natin pag gusto na lang pumasok sa isang mga eksklusibong mga universidad. So, palapakan na natin si Consul Herman de Salon. Sa larangan po ng social welfare, yun po ang hawak po ni Shirley Baton. Inumpisan na muna natin tulungan ang mga senior citizen. Yung po mga meron silang cooperative, mahal po ni dati kasi mga senior citizen, no, tinulungan niya ng maigi ang mga senior citizen. Binigyan niya, inumpisan niya mga birthday gift po, di ba? 500. Ginawa naman po ni Sweet at saka po ng konseho, ginawa po nilang 1,000. Ayos ko ka. No? Ako po, di po ako po, tinulungan ko po ho ang mga senior citizen kasi nagkulang ang pondo nila sa kooperatiba. Pinunugod natin para lahat sila na makawidro ng investment. Pero po, bibigyan pa rin po natin silang puhunan para patuloy pa rin ang kooperatiba nila. Sa pag-upo naman po, no? Lalo pa natin sila tutulungan. No? Hindi lang pwede kasi sa pension sila mag-rely. Una mo na kulang po ang pension. Marami pong senior citizen ang wala pong pension. Kaya pipiliin po ng markang tanawan na mabigyan, madugle ang numero ng mga senior citizen po na magkaroon po ng pension. Kasi tayo itihingin mo yan. Kami po kasi ako po sa Rotary Club of Tanao, may naging sister club po ako. No? Utang ko, pwede yung pinag-uusapan natin. May kami naging sister club na sa Tango, Mindanao. Ang cooperative natin dito sa Tanawan, 30 lang. Ang nadagdag pa doon yung cooperative no, ng Toda. Kasi ang Toda, tinulungan po natin sila magtayo ng kooperatiba. Yun po kasi po ang mga nasinadjust po ni Consul Angel Burgos. Ang binigay po natin pagkabuhay sa kanila, ang yung gamano? Gasolina. Libre po yun sa kanila. Sila po mag-aari. Lahat po na may tricycle, may prangisa o walang automatic miyembro. Okay po yun? Ganun po na kami sa ano, Marmatang. Lapo yan tahit-tahit. Lapo yan tababag-aralan. No? Tapos, sino pag nakalimutan ko? Ah, si Hogi. No? Alam niyo ka. Si Hogi, siya po ang kapitan ng Barangay sa East. Sa Barangay sa East, nagbigay po siya ng free wifi. Buong barangay, merong free wifi kahit po tayo. Kunyari kayo po, taga Bagong Bayan, taga Hidalgo, pupunta kayo ng Barangay sa East, makaka-access kayo ng free wifi. Alam niyo ba yun?
Eh kayo ba, gusto nyo ng free wifi? Dahil po kay Kapitan Ogi, ang buong Tanawa po ay magkakaroon po ng free wifi. Pero yung dati sa IC Manda, ano pa lang yan, ha? Hindi pa po yan yung buong programa ng ating Peace and Order. Dato sa free wifi, may interconnectivity na po tayo sa buong Tanawa. Yung mga CCTV natin, dadagdagan natin, ano? At saka bibigyan naman natin ng direct access ang PNP sa CCTV para mas madalis po sila makaresponde kung kailangan po nila magbigay ng servisyo. So, yun lang po ang PIN. Tsaka sa disaster, yun din po, kaya si Tumal meron din po CCTV at may command center. Yun po ang nasa sako po ni Kapitan Ogi. Pagpasensya na po, ako po nagsabi kasi meron lang po siyang karamdaman ngayon hindi siya nakapunta. So palapakan natin si Kapitan Ogi. Okay na, lahat, no? Nasabi ko na. At syempre, lahat po yan. Hindi po matutuloy kung wala po ang ating napakasipag, napakatalino, Vice Mayor po ng Tanawa City. Wala ba ang ibigay? Attorney Juju Trinidad. Siguro naman po, no? Ang pagharap po sa inyo at pagbigyan namin platforma, eh syempre kami nga sinasabi aplikante. Aplikante para magkaroon ng posisyon. Pero alam mo na kung ano yung posisyon namin na applyan? Pagiging public servant. Ano ka ang public servant? Utusan niyo po. Ako po ang tinatakbuhan ko. Mayor. Alam mo sabihin nila, no? Pagiging mayor. Ako yung pinulong utusan. Utusan niyo, ha? Ako naman po, sana naman po napatunayan mo namin magkantanawan ang mga nagawa namin, mga projects nung pa, di pa mo makakaupo. Sana naman po kami po ay nakikiusap. Sana naman po kami ay tulungan niyo. Ang kampanyahan mo namin sa magkantanawan ay mabait at saka syempre, ang gusto namin po ay Wall Street. Pwede mo ba yun? Siyempre, pagdating po na rin po ang ating pinakamagandang lalaki politiko sa balat ng lupa dahil hindi po ino siya natatalo pa. Pero sa totoo lang, magaling siya magpatawa, di ba? Pero marami na po siyang natutulungan. Ang dami na rin niya nabigyan ng mga scholarship assistants. Wala ka ba kay Bukal? Hindi, kay Bukal. Rudy, baba! Si Anton Hernandez po kasama din po natin. Siguro naman sa iyo, medyo binibili sa mananda. Ako, pagod na rin kayo. Kanina pa kayo ang alas 6 ng umaga ka o sa araw kasama. Si Anton Hernandez po, dahil po sa kanya, sa kami po hindi nakaupo, pero kami nakakatulong po, no? Because of Anton Hernandez sa mga hospitalization assistants. Alam mo yun, napagbigay kami ang magkantanawa ng diskwentos hospital ng up to 150,000. Siguro sa pagsasama namin ay siguro sa 12 million na mga nabibigay na discount through the help po ng ating sariling ating Tanawenyo, ang susunod na Vice Governor, Anton Hernandez. Ako po ay tumatakbo po sa partidong BDS. Ang chairman po namin ay si Greg Obelica. Ito ang ngayon ko lang a-announce na. Through the efforts of Senator Greg Obelica, magbababa ho siya dito ng AIGS, 1,800 recipients at 3,000. Palakpakan ho natin, Greg Obelica. Isa ho sa dinadala ho namin Senador din, dalawa ho dinadala namin. Ay walang iba kundi si Joel Testaman Dinalueva. Parehas po sila, mga boy na ngayon. Si Greco Bele na pa ang pastor. Yan po ang mga gusto natin endorso. Yung alam natin magpapatakbo ng gobyerno ng matino
no, na mahusay at mabuti. At syempre, darating tayo sa usapan ng Presidente. Meron mo tayo dati ng Presidente, ang dinadala ko natin ay last year, 3 times ko na-meet na. 3 times na-meet, getting to know kasi talagang gusto niya ang Batanggenyo. 3 times. Unang-una, nakita kami sa liba, pinatawag ng mga mayor, ako na nakasama. Medyo maagaw tayo na one-on-one, maganda-maganda mo pag-usapan namin. Second time, in-invite niya ko in a very intimate dinner after 3 days. Kasi siguro maganda na pag-usapan namin sa may Manila. Tato lang kami politiko doon, mas gumanda ang usapan po namin. At dito po sa pangatlo, kung po ko natutuwa, pumunta po siya ng Tanaman City. Bumisita po siya sa Rotary Club of Tanaman. No, doon namin siya talagang medyo nag-grill. Pero maayos po ang naging resulta. Napapatunayan namin na mahal niya ang Batanggenyo, lalong-lalong na ang Tanawenyo. Kasi bilang ama po ng siyudad, kailangan ng Presidente yung madali natin matatawagan. Ito po kandidato ko, isang tawag lang. Ang ini-endorso ko po, Presidente, walang iba, kundi si President Bongbong Marcos. Vice President po niya, huwag natin huwag kakalimutan na. Siguro nakita niya kumalat na mga tagpulin namin. Wala ko ba kundi kay Vice President Sara Duterte. Okay? Malalim ako sa ating gabi. Sana naman po, ano ho, parang awal nyo natin. Ang pagbangon sa ating pamdel niya na mabilis at sigurado, kami po sana po ay vote straight nyo. Ano po? Isa, sige po, yun lang po. Magandang gabi sa inyo, para kay Hidalgo. Magandang gabi sa inyo. Maraming salamat!